Hi, I'm Mama Eli. Ito, mag-unbox kami ngayon ng aming PRC license. Kasi nag-renew kami way back September. Ako mga October kami. Ngayon, September. Kasi nalaman ko, nakita ko sa FB, meron nagre-review doon. Ang ingay. May nag-post doon na pwede ka mag-renew through online, tapos Paymaya mo lang ibabayad, tapos doon mo na rin babayaran yung shipping. So, tinry ko kasi di ba meron na ngayon yung mga units na kailangan mo ang tawag doon? Mga requirements, CPD units na kailangan mong ma-collect, and then doon ka pwedeng mag-renew ng license mo. And since ngayon daw, pwede daw na hindi muna, so ginrab na namin yung opportunity. Unbox na tayo! So, ito na! Guys, wala. Tingnan nyo, oh. Ito lang, ganito lang. Ito lang yung laman niya. So, sabay na kami. Ilang pwede naman ito i-blur, diba? Kung open sana yan. Iba itsura? Oo, bago na. Guys, ito na! Paano? Yeah! Yeah! Blurred na nga eh. Yun lang guys, in-unbox na namin dahil ang tagal na namin siyang inintay kasi September pa nga, sa October, tapos ngayon lang dumating ng December. At saka nga pala, ang pag-ship namin sa Manila kasi, maingay ano? Kasi sa Manila kasi wala pa daw silang shipping sa mga provincial na lugar. So, NCR lang sila. pinakina lang muna namin sa tita namin na taga Santa Mesa, and then meron kaming kamag-anak na pinadala na lang sa namin pang kamag-anak. So, ang dami yung pinagdaanan guys, sobra. Yes, anak. Dito ka, Nini. Halika dito. Pakita ka sa kanila, oh. Dali. Dali na. Mag-inang hiyain. So, yun lang guys. Bye-bye na. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the ring button para updated ka sa aming future videos. Bye! Naman!